Hi hey guys! Magandarang gabi eh! Welcome back po dito sa Gandara SRU channel. Andito na naman nga po ako. Ay nagmamaganda ninyong karidya tarikads upang magatid ng latest update and fresh happenings about sa TVJ. Mga balita na may kinalaman po sa Itbulaga at sa loob at labas ng showbiz. Kaya naman kung hindi ka pa nakaka-subscribe dito sa akin channel, maaari lamang napindutin po ninyo ang subscribe button at notification bell para mag update at una ka sa nilalabas nating balita. Samintala, mainit nga po natin pag-uusapan para po sa gabi ito ay pumapatungkol nga po dito sa ipinost po ng bashers ng Itbulagay na kung saan eh, meron daw po nga pong isang programa na nalulugi na kaya naman hindi na nila i-renew pa ang kanilang kontrata dahil hindi na rin nga daw po nakakapagbayad sa network. Masyado din daw pong magastos ang productions. And sa comment section, nako, panay po ang tadtad ng pagkokomento tungkol po sa Itbulaga na malamang Itbulaga na ng nga raw po ito and may binigay pang hint na Itbulaga talaga ang tinutukoy. Sabi dito sa blind item, may isang programang nalulugi na na hindi magre-renew sa network. Ano ang dahilan ng pagkalugi nito? Take note, mula po kay Proknoy, confirmed daw po ang balita. Tila sunod-sunod nang nagsasara ang mga programa ngayon sa television. Ang mga ito ay konektado na animo Series Connection sa isang sirkito ng kuryente. Napakataas ang production cost ng programa at uh, lumulobong mga talent fees. Nahihirapan na rin magbayad ang producer sa network. Kaya pinili na nilang hindi mag-renew dito. Puro kasi palabas na ang pera ni producer na hindi nakasanayan before. Hindi na rin naman happy ang network sa performance ng programa dahil lumalaylay na rin ang ratings nito manungkot ito sa kabanata ng kanilang karera. So, sino ang kanilang tinutukoy dito, Kadaway Kads? Para sa akin, kung ito po pagbabasehan ko lamang din, ay parang malabo po na itbulaga. <laughs> Kalijet Kadaway ito. Pinagpipilitan lang po ng mga komentor na ibi po ito. Sabi kasi dito, hindi na daw magre-renew sa network. Eh, di ba sabi po ni JDL, hanggang 50 years na sila join sa TV5. Plus sa hindi na daw nakakapagbayad sa network, hindi naman po black time agreement ng itbulaga po sa TV5, uh, production na po ng uh, TVJ si MVP. So, hati po talaga sila sa kita. Pero dahil may mga hint dito, uh, si Poroknoy na kung saan eh, masyado daw mataas ang production cost, matatandaan po natin na inilatag po ng TVJ ang kanilang naging gastos na kung saan eh, umabot nga daw po ito ng 400 million plus. Napakarami rin po kasi talaga ng equipment na kinakailangan po ng TVJ bilang nagsisimula po sila sa TV5. Plus, lumulobong uh, talent fees na kung saan, eh, eh, itong mga tape defenders ka po na ito ay nagrereklamo na hindi daw po worth it uh, ang inoffer ni MVP na talent fees sa TVJ. Masyado daw itong mataas para sa mga matatanda at laos ng mga host. samantalang blind item man po ito mga kadaver ka sa comment section ay nagdagsa po ang mga komento na para bang itbulaga nga po ang kanilang dinidiin o kanila pong tinutuko na laman ng blind item. Sabi dito, hindi na magre-renew sa network. Medyo maganda pa sa tenga kasi may prospect silang iba. Baka naman mas tamang sabihin, magsasara na yung show kasi na-fulfill naman na nila yung makaikot sa lahat ng TV network. Saka, lugi na eh, char. <laughs> Dugtong pa nga po niya dito sa kanyang komento, they had this dream na pangarap nilang makaikot ng lahat ng TV networks. Kaya nga, pinush nila makatungtong ng TV5 ayan may binanggit na pong TV5 mukhang itbulaga talaga ang kanilang hula po at naniniwalang nalulugi na ang ibi pero paalala lamang po ha para po sa mga bashers no para maging klaro lamang po sa inyo hindi lang po itbulaga ang tila nilibot na ang mga channels ganon din po ang showtime nag channel 2 then channel 5 ngayon, Channel 7. We sabi pa po dito, and they did. The things they did for their goals. We witnessed them all. And now what? To bid adieu is the next thing to do para hindi tuluyang mabutas ang bulsa? Sabi naman dito, nagkataon lang na nila ang solar system. Hindi yon dream kasi nga wala silang choice kung pwede pati RT, RTVM ay papasukin na din nila to make sure na maisalba pa nila ang EB. Pero, naku, pinangalanan na nga. Ito po ay mga komento ha don sa nasabi pong blind item. Pero, nag-iisang GMA lang ang may kapasidad na magbigay daan sa kanila para masabi na sila ang the longest running TV show on earth. So magkaalaman po tayo. Baka po mamaya eh, mapalunok po kayo ng laway kapag ka naging number one TV station dito sa Pilipinas ang TV5 at bumagsak ang sinasabi niyang GMA Network na may kapasidad or naging isang uh, may kapasidad na gawing forever ang itbolaga. Tingnan po natin, Shamdi, baka kainin nyo din po ang mga sinabi ninyo tungkol sa TV5. Samantala, sabi pa dito, ano, sa dalawang noon -time show kaya yan? Kung alin ang mababa ang ratings? Eh, di ba, ang uh, po ngayon sa social media ay yung ratings ka po ng dalawang noon -time show na kunsaan. Eh, eh kasalukuyan nga pong nangunguna pa rin ang showtime sa ratings. So sabi dito kung alin daw ang mababa ang ratings. So itbulaga po ang tinutukoy niya dito. Ah, uh, yung ano, 'di ba? Ito yung number nila 9275 and lahat po nang 'yan ay mga pinagdaan ng Pong Network ng Itbulaga. Simanta lang ngayon naman po pag-usapan natin ang tungkol po dito sa pamimilit nga po di umano kay Miles Ocampo na magsalita na sa issue. So sabi po ng ating mga commenters dito, mula po kay Fatima Calibio o Calavio, magandang gabi sa inyo, shout out. Eh hayaan na lang natin if hindi magsalita si Mi si Miss Miles. It's her choice. If nananahimik siya eh okay lang. Sa kanya yon Meaning nga, okay lang kay Miles yung nagbibiro ni Henyo Master kung nananatiling tahimik siya ngayon. Yung iba lamang naman, dyan ang masyadong ewan. Gusto pagsalitain ang taong nananahimik. Buti nga silent. Silent is the voice of God. So, ayan na. Base po dito kay Miss Fatima, eh okay lang po kahit hindi na magsalita si Miles at tuldukan po ang issue na ito. Maybe kasi ang point dito ni Ms. Fatima is very understandable naman uh, yung nangyari dito sa itbalaga. Hindi na kailangan pang ipagpali, uh, ipaliwanag pa dahil alam naman ng mga legit advocates kung ano ang totoo. And yun naman po ang importante. Hindi na kailangan pang maglaan ng oras para po sa mga bashers. So, baka lang naman. yun ang nais niyang sabihin dito. Pero, yun nga, para sa kanya, okay lang na hindi na magsalita si Miles. Sabi naman dito ng isa pa nating commenter, ayaw pa ninyong tigilan talaga si Miles? Bakit? Hindi ka makamove on. Konting biro lang, pinapalaki ninyo. Kahit anong gawin ninyo, mahal ni Miles ang TVJ. And, sabi nga po ni Miles, forever po niyang sasabihin na legit dawikad siya. Samantala, so, sabi naman dito ni Barry Sulit. Haha. Grabe, lahat ng galaw ng itbulaga ay eh, bantay na bantay nyo. Kung tumigil bang ang itbulaga, eh, kaya nyong palitan ang saya at tulong na binibigay nila. Yun lang. Baka po hindi nila kayang gawin yan. Tapos ang lakas po ng loob na ipasara po ang isang napakagandang programa na nakakatulong po sa atin pong mga kababayan. Hindi lamang po nakakapagpasaya, kundi nakakapagbigay po ng uh, tulong sa mga nangangailangan. Yan ang mga kahit, yung mga yan, kahit hindi na sila magtrabaho, e eh, mabubuhay sila. E eh, paano yung mga kababayan natin ang maasa at nagdadasal para matulungan sila. Isip-isip din pag may time. So, uh, kayo po ba mga kadabikan sa inyong uh, komento at opinion na hinggil po sa usaping ito? And hanggang dito lang muna ang ating update. Maraming maraming salamat po sa pakikinig at pagbibigay ng oras sa ating pong update. Don't forget to click the subscribe button and notification bell for more updates.